10 tatay nakatanggap po ng sorpresa sa idol ko si Tatay, the IFM Dagupan Father's Day promo. Para sa detalye po ng good news na yan, ikwento mo idol Tita Ronnie. Masayang ipinagdiwang ng 10 masuswerteng ama ang kanilang pagkakapili sa idol ko si Tatay, the IFM Dagupan Father's Day promo na inilunsad bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga ama sa kanilang pamilya at sa komunidad. Bit-bit ang mga sorpresa. Personal na nagtungo ang IFM Dagupan sa kanilang tahanan at pinagtatrabahuan upang ihatid ang masarap na chicken wings bilao, turmeric drinks, cakes at pizza na kanilang pagsasaluhan. Ipinahayag ng mga nanalo ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa biyaya at pagkilalang kanilang natanggap, lalo na sa kanilang anak na siyang nagbahagi ng kwento. Isang motibasyon ang mga ganitong sorpresa sa kanila upang lalo pa nilang pagbutihin ang kanilang pagtatrabaho at pag-aaruga para sa kanilang pamilya. Samantala, nagpasalamat naman ang IFM Dagupan sa lahat ng nakilahok at sumuporta sa nasabing promo. Patuloy din ang paghikayat sa publiko na makiisa sa mga susunod pang programa at promosyon na inihanda upang higit pang mapalakas ang ugnayan sa komunidad. Muli, maraming salamat sa ating sponsors sa suporta upang maging matagumpay ang idol ko si Tatay, the IFM Dagupan Father's Day promo sa Elwings Unlimited Mangaldan, Pangasinan, turmeric drinks by Good Potion Food Products, Pizza Hut, Dagupan, San Fabian Medical Diagnostic Center, Amora Cakes and Pastries at hatid sa inyo ng 104.7 IFM Dagupan at RMN Networks. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.